Hi, Mamara. Hi, Sir Lito Mabitad. Salamat sa pagbisita. Kamsakdan, Ma'am Ara. Waiting for your premiere. Naglilinis ako sa labas, mainit. Hi, Sir Lito Mabitad. Pakidikit si Ma'am Ara. Ako, busy si Ate Ima. Naglilinis ng... Thank you, thank you. Ay, magalaw na naman yung ano ko. Naiba na naman yung ano niyan. Ayan. Gumalaw-galaw na naman. Naku, ba't ayaw na itong ano ko kaya? Hello, Ma'am Adora. Mega love shout out po. Salamat sa pagbisita.
si Ma'am Ara. Ano yan? Malaki ang bahay yan. Mega love shout out sa inyong lahat. Mr. Rins, wait lang saglit. Tapusin natin si Ma'am Quincy. Padikit si ano, Ma'am, yung nakapin. Mag-ano kayo diyan. Mag-iwan ng bakas, babalikan kayo niyan. Maraming ano yan, maraming alagad. Ay, doon tayo. Doon tayo sa kabila. Asan na yung pamunas ko? Daan-daan muna. Daan-daan muna. Asan na yung mga bulaklak ko dito? Nawala na. Ayan, dito ulit tayo.
Dan, Mr. Rins. Hi! In TV, mega love shoutout. Salamat sa tamsak. Salamat sa paharang, NTV. Hello! Hello, food buds. Salamat. Salamat sa paharang kay Ate Ima. Salamat sa pagbisita. Salamat ng marami. Salamat talaga. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa mga dumaan. Salamat sa pagkaway-kaway. Salamat talaga sa paharang. Food buds. Yung mo, hindi ako nakapasok kasi hindi ko maiano yung, ano ba yung nandoon? Doon sa, live ko ba yun o premiere? Hindi ako makapasok sa premiere.
Ay, napipindot. Dan kay Ma'am Ara. Dan tamsak Ma'am Ara. Pink TV. Salamat, salamat sa pagtamsak. Salamat sa pagbisita. Big thank you, thank you. Dan tamsak uli kay Ma'am Ara.
Dikit-dikit po. Hmm? Wala pa naman. Naantay ko. Alin? Daanan mo doon ang sasakyan. Di ba wala ka? Lord? Lord? Hindi ka tumang dyan. Hindi kayo tumang Sara? Di ba wala ka? Hindi kayo, hindi kayo tumang dyan Sara. Wala pa yung ano, di ba? Hindi kayo tumang dyan Sara. Wala pa. Kaya nandito ko eh. Naantay ko yung kusina. Baka maya-maya, dalawa lang yan. Sabi siguro. Yung buto, hindi yan mabubuhay ngayon, di ba? Sa ano yan? Dapat sa pagpumunta ang ano, pagtaglamig at saka kuya, ano, kung kaya ay pag gano'n ng Ellery Pascual. Ah, salamat sa pagbisita. Ah, oo. Yan ang mamay doon. Heiderlin Pascual. Mega love shout out. Salamat sa tamsak, pabisita kay Ate Ima.
Salamat, salamat uli.
Hi, Tidi. Tidi, Tidi. Kamsak. Baba ka ng bahay mo. Didikitan natin. May jacket ka na.
Nainitan ka na, Yoyo. Nainitan ka na dyan. Tatang-taw ka na. Wait lang. Wait. Wait a minute. Lord, anong iluto natin? Ano? Matubos? Hello, everyone. Hello, everybody. Welcome to my YouTube channel. Daan sa mga hindi busy. Tatakot yung aso ko. Naiinitan na. Naiinitan na. Kaya, nakakahon na naman. Hmm. Nakakasuta na naman ang iwi mo yan. Kaya nagpapakuha na siya. Mainit na doon sa kanya. Mainit na wala siya. Lord, anong niluto natin? Okay, boss. Machibos. Sabi ko anong niluto? Machibos. Ito na. Sige. Madali na. Lalabas sana ako ng manok. Ay, naku. Ano ginagawa ko dito? Ganito na lang. Wait. Hi, Twin.
Hi, Twin. Kasuy family. Salamat sa pagkaway-kaway. Harang ba? Dating gawin na naman. Nag-i-steam. Nag-i-steam si Ate Ima. Salamat sa thumbs up. Twin, Pasonan family. Bababa ng bahay para matikitan ko kayo. Kasunoy family vlog. Main mo ba ito? 46 lang ang ano mo. Stay ka at ano, didikitan kita. Kasunoy. Didikitan kita. Mag-stay ka. Bibigyan kita ng 10. Kasunoy. Main channel mo ba yan? Sagot. Bibigyan kita ng 10. Pauna. Kasi maliit lang itong ano. Hindi ko alam kung min or ninja. Kung ninja ito, sayang kung didikitan kita. Kasunoy. Oh, umpisan na kitang dikitan. Kasunoy. Umpisan na kitang dikitan. 10. Asan ka na? Dalian mo. Jokes. Kasunoy. Bigyan kita ng 10. Saglit lang ha. Min mo ba yan? Kasi kung ninja yan, sayang kung didikitan kita ng 10. Ito na, umpisan ko na yan. Umpisan ko ng dikitan yan. Kasunoy. Min mo ba yan? Kasunoy family. Kung min mo yan, bigyan kita ng 10. Ganda ng pusa. Itim. Ayan, watching din ako. Dalawa na. Ha? Dalawa na. Kasunoy. Dalawa na. Ah! Sino? Oo, sila. Oo. Ako sayang yung sabon. Kasunoy family with ha? Sige lang, kung busy ka, okay lang. Bigyan kita ng nagtatahol-tahol na yung ano, aso ko. Rocky Kusin. Salamat. Salamat sa pagbisita. Kasunoy. Pangatlo na ha. 3 dikit na. Ni.
Trabaho-trabaho lang 'pag may ano, trabaho. 'Pag busy, okey lang. Rookie Cuisine, meron ka ng jacket. Welcome, Rookie Cuisine. Sunod natin. Sunod natin i-pin yung ano. Wait ka lang kay madikitan. Ang hirap hagilapin. Kasunoy Family Vlogs. Ang hirap hagilapin. Baba ka ng bahay mo para madali. Ang hirap kung ano, search. Kasunoy Family Vlog. Search kita. Ano lang, dikit-dikit lang. Kasunoy, ibaba mo yung ano mo, link mo para madali. Dan Rookie. Hindi ko mahagilap si Kasunoy eh. Hi! Hi, Ma'am Lynn. Salamat sa paharang. Migalat shoutout. Hindi ko mahuli-huli si ano. Kasunoy. Kasunoy. Balikan kita ulit. Kasunoy. Ay, ganito pala ang ano. Kasunoy Family Vlog. Ganun pala. Ayan, pang-apat na. Pang-apat na Kasunoy. Min mo ba yan? Pang-apat na. Pang-lima na ito.
Ma'am Lynn, asan na yung ano mo? Lagyan natin ng jacket. Ay, kasunoy family. Pang-5, kasunoy. Pang-2, Ma'am Pang-3, Ma'am Rookie. Pang-3. Salamat sa salamat sa paharang, NTV. Kasunoy. Pang-5 ay pang-6, kasunoy. Ay, mali yung ano ko. May kapangalan ka. Kasunoy. Kasunoy. May kapangalan, di ba? May kapangalan si Kasunoy, oh. Ang laki ng bahay. Kasunoy Family Vlog.
May kapangalan sa Kapasunoy. Eh, salamat sa paharang, NTV. Salamat sa bagong dikit ulit. Pang-anim, Kasunoy. Naku, dami mong ano NTV. Padikit si ano, yung nakapin. NTV. Ganda ng flower. Oo, wala na may inventory. Yan lang ang pag-asa. Salamat, Linda. Salamat sa pag-stay, Mami. Kahit busy tayo, yan. Kahit busy tayo, nagre-remedyo. Paano? Ma'am Roque. Ang lima na yata ako, Ma'am Roque. Hindi ko na nagbibilang. Si Kasuri kasi wala naman, hindi siya nagpapa ng ano, ang amin na siya. Kasunoy, ang amin ka na. Ilan kung wala ka yan. Kay, trabaho muna ko na. Trabaho muna ko. Pero daan muna kayo daan lang kayo sa direct po. Daan muna kayo para madikitan ko kayo. Ng bahay mo. Pagilapin. Iserve ko pa. Iserve ko pa.
yung mga kaibigan ko, isa, dalawa, tatlo, apat yung dumadaan. Tapos iba na naman ang dumaan. Tapos iba na naman dumaan yung bansa. Kasi alternate yung trabaho nila. At tayo basic. Oo, dadaan sila. Kailangan dadaan sila tapos balik, ganun, dadaan. Balik, parang tayo rin. Dadaan ako sa'yo. Tapos, ayan. Kaso ano yung, ang hirap ako, magbabaka ng bahay. Nakaanip na ako sa'yo. Ayan, sabi ko yan. Ito na yata. Ano yung channel mo yan? Sir? Sir, kasunod. Ito na. Ang paglalapot talaga ko. Ang paglalapot talaga. Magsalita. Ma'am, bumalik na sila ng trabaho. Tapos mamaya ulit. Yung talaan. Ganun na. Pero maganda rin yun kasi busy tayo sa mga trabaho. Sa kabila. Sige lang, kasunod. Hanggang sa makasampu ako. Ayan. Kanina nung nagdadikit sa iyo. Hindi na nagpupunod yung Pilipinas. Bakit? Pasilip-silip ako ngayon. Kasi parehas tayo may trabaho. Hindi tayo makapag-istis na okay, napag-ilan na ako sa'yo. Eh, kasunod. Ayan.
Rookie Cuisine. Ayan. Pang-ilan mo na, pang-siyam na rin. Kay Sir Rookie din. Ay kay Sir Kasunoy. Ayan, nakaano na ako. Nadikit na ako lahat. May live si ano, kuya. May live ang kuya. Dan na ako sa'yo Kasunoy. Wala na ako may Nakasampu na yata ako. Hindi ko na nabibilang. Yan, umiiyak na yung alaga ko. Mag-wait-wait. Okay lang kung busy. Ma'am Rocky. At saka Kasunoy. Lynn Katap. Ilang busy kayo, no? Didikitan ko kayo pa rin. No?
Nakasampu na yata ako kay Kasunoy, hindi na. 10 ito, eh, 10 ito. Pati kay ma'am ano, Rocky Kosen. May ano dito, Kasunoy family vlog. Ang laki ng ano niya, bahay. Ay, ikaw ito. Ang laki ng bahay mo. Sige, okay lang. Kasunoy, ang nadikitan ko sa'yo, yung ano mo, ninja. Ninja ito. Ang alam ko ninja ito. Balikan ko na lang ulit yung ano. Dapat yung main channel ang ibinaba mo para nakasampu. Ang nadikitan ko yung ninja. Pero okay lang.
Bawat isa. May time, busy. Okay. Nakailan na ako ng bigit sa'yo. Hindi ko na mabilang. Hindi ko na mabilang. Ay, wala yata yan. Ano sila? Mag-group. Mahilig sila mag-punit-punit. Ano lang sila taga-tumulong. Pag magbaba sila, siguro busy sila. Dumadaan lang sila sa akin. Mga busy. Parang, ano ba yung mga OFW, mga busy-busy. Dadaan sila sa akin. Pag may nakita nila ano, pupulitan nila. Maraming ano dito tayo. Mga busy. Wala sila makakabili. Mga salary. Yung malaking bahay. Bibili sila. Mga busy siguro mga active. May mga quiet. May mga katat. Ilan ang katat na pwede. Yung quiet yan. Kasi ang bahay nila. Sipag magkaroon. Mamaya kukunin ka na. Ito isang shade po may sa hindi ka ng 10. Sabi kay Sir, ano yun? Ay, binabag niya yata yung Lydia niya. Ayun, natikitan ko na Lydia niya. Pero, tinignan ko ang laki ng bahay niya. Ya. Hindi niya, inanon yung bahay niya. Hindi ko alam kung alam ko siya yun. Nadikitan ko yung Lydia. Sayang. Di bali. Balikan ko mamaya kasi busy rin ako. Nagwawashing lang. I-stay pa sa ano lang. Pasilip-silip. Yan, barin yan, barin. Si Carmi, barin yan.
Wala na yung isa. Saan na kaya? Wala yung mga kaibigan ko ditong iba. Kaya mga busy sila. Dadaan yun sa akin pag hindi sila busy. Plain katap. Salamat. Salamat sa pag-stay. Maglablaban muna kayo. Maglablaban muna kayo dyan. Para dagdag ng pangano. Chinyards ko muna yung pangdikit. Kaya nalubat. Lubat.
Hindi man lang masalukan yung ano. Ginagawa pag yun. Magkahanap buhay na, di ba? Trabaho din. Kaya minsan, ayan, daan-daan lang sa gasolina. Trabaho. Kasi tayo, marami pang kaibigan natin. Pero ako hindi ako nag-aansab. Busy naman yung ano. Isa naman yung maglaro ka na walang kabagay-bagay. Salamat sa pag-stay. Mga busy yung mga kaibigan ko, dumadaan-daan lang. Kaya unahin ang trabaho.
yun, yung normal.
Ay, Tantan. Nagkukuwento si Ate Ima. Nag Nag-aalmusal kami. Kinukuwento namin yung may mga asawa na ipapakain yung cellphone sa asawa kasi busy sa kanyang YouTube. Lalaki, ipapakain mo yung cellphone sa'yo, sabi daw niya. Ilagyan ko ng ano, kasi maliit na. Mamaya third bath na naman. Salamat, Tantan, sa paharan. Sa pakaway-kaway. Mag-almusal muna tayo.
Mega love shoutout sa inyong lahat, mga friend ko. Ayan, habang nag-aalmusal si Ate Ima. O sige na, punta tayo kay ano, Buds, punta tayo. Mag-i-in na rin ako kasi ano, salamat mga sisi. Lipat tayo kay Buds. Naka-lives din ba siya? Ala. Sige, lipat tayo doon. Tantan, Lin, ano, lipat tayo sa kaibigan nating isa. Sige na, bye. Bye na ako, mag-i-in na ako, lipat tayo kay